Maliwanag na maliwanag na eh, na talagang Smartmatic, ang kanilang ipinagbibili, ang kanilang binibenta nila, hindi election system. Ang binibenta nila ay dayaan system. Dahil maliwanag na 2010, mula nung pumasok sila, 2013, 2016, marami ng instances at na-prove na na talagang meron silang ginagawa na hindi sumusunod para baguhin ang resulta. At sa aking palagay, even COMELEC has admitted that, because on the subsequent hearing to the expose of Attorney Glenn Chong, the subsequent hearing, sabi nila, we will study the possibility of a hybrid system because it is very clear that we cannot trust the Smartmatic system. And so I hope that we come. The ideal, alam naman ninyo, ang dayaan noon, nung manual, ay sa canvassing, di ba? Magka-canvassing ka sa presinto hanggang sa bayan, yung canvassing na yun, pwede nang kalikutin yun. Mula sa bayan hanggang sa probinsya, another chance to interfere. Probinsya hanggang national, another chance to interfere. So sabi natin, tanggalin natin yung canvassing, bilisan natin. Yung delay, doon nagkaka-problema pagka nagka-delay. So bilisan natin para hindi wala nang chance na pakialaman yung resulta. So ginawa natin electronic. Hindi naman talaga yung Smartmatic, wala sa lahat ng batas, sa marami mga regulation, sa marami mga safeguard, hindi naman sinundan. So gumawa sila ng sarili nila. At marami silang ginawa na hindi pinapaalam sa COMELEC, hindi pinapaalam sa mga kandidato, sa mga partido. And so that is very clear already to me. And so pag hybrid, halimbawa yung hybrid yung sinasabi ay presinto sa pagboto ay manual, sa pagbilang ay manual. So palagay ko tama yun. Dahil yung manual na bilang, bawat presinto pwedeng bantayan yan. May technology na, i-livestream mo yung pagbilang. Hindi, kahit nasa bahay ka, pwede ka maging watcher. And then, electronic transmission. Pag natapos ang bilangan sa presinto, i-transmit ka agad sa COMELEC, sa transparency server, kung ano yung resulta sa COMELEC. Bayan ng Batak, precinct 3A. Ayan, basta ito yung naging resulta. Ngayon, pag dumating na doon, yung kahit sino pwedeng tignan kung ano ang resulta ng COMELEC sa precinct 3A ng Batak. Pag sinabi, hindi naman pareho eh. May problema. Pwede na may reklamo ka agad. So that is the hybrid system that I think that... And it is interesting to note that Smartmatic has actually been banned in Venezuela. It has been banned in many states in the United States. It has driven Belgium and Germany to return to manual system of accounting, because maliwanag na talagang maraming weaknesses ang sistema ng Smartmatic. At saka yung Smartmatic mismo, I'm sorry I have to say this and it seems a little harsh, but what they are not there to sell a electronic election system. They are there to give a method of cheating to whoever pays them the most. Ganun lang kasimple yan.